Useful words, phrases, and sentences. Daily words and expressions. That's a joke. Kalokohan iyon. That's real. Totoo iyon. Don't belong. Huwag kang magtagal. Eat and drink. Kumain at uminom. He looks pale. Mukha siyang maputla. He needs help. Kailangan niya ng tulong. Help yourself. Tulungan mo ang iyong sarili. How about you? Ikaw? How beautiful. Kay ganda. How delicious. Napakasarap. Hurry up. Bilisan mo. I believe in you. Naniniwala ako sa'yo. I can't sleep. Hindi ako makatulog. I did see him. Nakita ko nga siya. I like him. Gusto ko siya. I woke you up. Ginising kita. I'll call you. Tatawagan kita. I'll eat here. Dito ako kakain. I'll take it. Kukunin ko ito. I'm her mom. Ako ang ina niya. I'm a tourist. Turista ako. Just watch me. Basta tingnan mo ako. Let her enter. Papasukin mo siya. Can I go home? Pwede na ba akong umuwi? Memorize this. Kabisaduhin ito. Nobody called. Walang tumawag. People change. Nagbabago ang mga tao. She helps him. Siya ay tinulungan niya. They sing. Kumanta sila. They clap. Pumalakpak sila. Carry this. Dalhin ito. They confessed. Umamin sila. He hugged me. Niyakap niya ako. He remembered me. Naalala niya ako. We must check. Kailangan nating siguraduhin. We understand. Naiintindihan namin. We want a break. Kailangan namin ng pahinga. What was that? Ano yun? When was that? Kailan yun? Where's the dinner? Saan ang hapunan? Which is mine? Alin yung akin? Who is coming? Sino ang darating? Who remembers? Sino ang nakaalala? Who's winning? Sino ang nananalo? You are lying.
Nagsisinungaling ka. You look busy. Mukhang busy ka. You should go. Dapat pumunta ka na. You'll go far. Malayo ang mararating mo. You stupid. Bobo ka. Come back here. Bumalik ka dito. Come down here. Bumaba ka dito. Drink water. Uminom ng tubig. Everybody left. Umalis ang lahat. He became rich. Naging mayaman siya. He loves music. Mahal niya ang musika. Salamat po sa inyong panunood. Huwag po sanang kakalimutan na mag-subscribe at i-like ang channel na to.